welcome back to our channel. This is Berna. BD. So, ngayon, super controversial na tong bagong nilabas ng Mcdo. Yung Korean, yung something. Basta, yung food line nila na Korean daw. So, ngayon, bali, umorder kami ng yung BFF rice nila, in-upgrade namin into Korean. Honey butter. Korean. Yeah. Tapos, yung strawberry banana nila. At, syempre, yung chicken and beef nila na ano. Tapos, i-compare natin siya sa Big Mac. Kaya natin kung ano talaga yung mas masarap. Bali, wait lang ha. Kukuha lang kutsara kasi hindi namin ginamit yung kutsara eh. So, ayan guys. Tikman na natin. So, Strawberry banana daw. Strawberry banana sundae. 35 pesos to. Amoy Rabisco. No? Rabisco strawberry. Yeah. Taste test. Let's go. Nakakabitin kapag maliit yung kutsara. What the hell? Lasa talaga siyang Rabisco. No? Strawberry lang yung nalalasahan ko. May bit ng bananas. I mean, yung hint. Yun, nasa aftertaste yung banana. I Sarap. like to eat. Strawberries and bananas. Ang haba. Okay naman siya. For 35 pesos. Pwede na. Not bad. So, Tikman mo na na. Ito, minute made lang to. Wala naman sila. Ito na. Tikman natin. Bali. Ito, guys. So, Ay. Ayan. Ito yung chicken nila. alam mo yung itsura pa lang bumabara na sa ugat. Bakit? Chicken. Feeling ko ito, yung chicken nila, yung gamit nila sa Mac chicken. Mac spicy. Mac. Feeling ko yun yung gamit nila. Tapos naglagay lang sila. Ginagawa mo. Tapos merong kimchi daw to. Tikman natin. Smell test. It doesn't, sobrang konti lang ng spice. Yeah, hindi siya Compared sa- ganun ka-spicy. So, Mukha bang appetizing? Check this out guys. Pinakita ni Verna kanina. Syempre, pagka sa commercials, maganda yung presentation. Oo. Pero pagka, pagka fast food, expectation versus reality. The usual. go, first time. First bite. Sana masarap. Hindi ako mahilig sa kimchi. May specific kimchi lang ako na kinakain. Kimchi. May ako nakabatal. Meron. Meh. Ba't may nalalasan ng cumin? Usual ba ang cumin sa ang cumin sa Hindi ko Korean alam. cuisine? Pero medyo maalat siya. As always. I mean, what are we expecting? Fast food yan, so it's got fuck tons of salt. Yung chicken crispy. Yung nga, hindi ko natikman. Kulang lang siguro sa sauce. Saka sa spice. We know Koreans na mahilig sa spice, di ba? No? Wala yung... Kung medyo ninipisan ng konti yung chicken para magkaroon pa ng
space para doon sa spice. Mm. Baka andun yung potential niya na could have been better. This improvement. Pero, ano ba, not bad. I mean, As expected from McDonald's. yeah. Kasama yung chicken nila, di ba? Parang ano lang sa chicken fillet nila. Yeah. And there's nothing special dun sa... Well, or maybe not. Baka hindi lang natin maano kasi I want spicier. No? I think kailangan lang. Oh! Ay! Mali sila ng in-order. Parehas na chicken. Parehas na chicken yung pinadala. So yeah, chicken yung... So feel na agad. Yeah. Next time na lang namin i-review yung namaya na to. So, since hindi sila nagpadala, tingnan na natin to. McDonald's baka naman. Ayun na, nagusin na yung bata. Isa lang muna ilalagay dito. Ilagay natin ito. Sayang, hindi ko natikman may honey butter. That's nice. Ayan. Tignan natin. Maharap. Pwede na ba eh? Ano? Sarap. Nagising ang batang mataba. Patikin na ito. Sa'yo na to. Kain ka ba dito? Konti? So yun. Yep. Maharap. Pwede ko. Worth it. Aga nagising ni Raven. Dapat pinicture. Huwag na nga. Bakit? Kawawa yung Paubos na. rider eh. Pag inano natin eh. Kawawa yung rider kapag tinawag pa namin, babalik dito, baka mamaya i-charge sa kanya. Bali, o-order na lang kami. So, sa susunod, tikman na lang din natin. Bali, ito, in-order ko to. It's BFF, naka-bundle na siya as BFF. Nag-add lang ako ng 15 pesos for the honey butter. It's only 499. Tapos, syempre, hindi kasali to. Hindi kasali tong, Sundae. Sundae is 35 each. Tikman natin ang Big Mac. Masarap pa rin ba yung Big Mac nila? Nagke-ketchup ba kayo? Pag Ako, oo. Nagke-ketchup kami. Sarap ng
ng ano. Wala na to. Wala na. Okay naman siya sa akin, yung Korean. Hindi naman siya yung OA na, alam mo yun, yung reaction na, di masarap eh. You must try. Huwag kayong, minsan siguro dahil sa ano, word of mouth, di ba? Talagang natin. Ba, upo ka dito. Yeah, yung Big Mac is ganyan pa din. Hello! Hello! Hello, viewers. Kaagising lang. Ayan. Oof! Rip! Oh, man. Ayan na po siya. Yeah, ganyan na po siya kalikot. Yeah. Hello, Sinit. Ayan. Pogi ba yan? Parang ang namiss na ng pati nila. Oh? Hindi ako mo-order ng Big Mac dati. Kahit ng Katakawan ko pa. Ang in-order ko is double cheeseburger or quarter pounder. Alin doon sa dalawa. Ako ng quarter pounder. Sinubukan ko dati mag Big Mac. Pag kumakain ng Big Mac nun, humingi ako ng spoon and fork. Kasi ang messy niya kainin. Spoon and knife. Seryoso, ireview. Hindi pa reaction ko sa Big Mac. Di ba naman piece? Yung pati nila. No? Yeah. Hindi na ganun kakakain yung pati nila. So yan guys, watch na lang kayo sa next video namin. Baka matry namin maka-order ng beef. May round 2. Kasi wala eh. Walang nilagay. Mahirap naman pag numagsa. See you guys. Approve ba ano? Yung Korean trend. Yung Korean So, nila. Pag nag-crave ba, hindi ko sasabihin pag nag-crave. Pag nagutom ba ako at naghanap ako ng Korean burger, bibili ba ako nito bukas? Hindi. The answer is no. Ako hindi. Ako rin hindi. Pero yung fries, baka. Hindi kasi sa akin kasi may bias ako dahil ever since nag-lose ako ng weight, hindi lang mahilig sa fast food. Medyo naging health conscious tayo. Yung fries, kung halimbawa maghanap ako ng halimbawang fries, o-order ako. Pero yung burger, no. It's better kung o-order ka na lang ng burger sa Burger King. No. Unfair naman. Wag ganun. Kasi Burger King is Burger King. Come on. Ibang burger nilang o-orderin ko from McDonald's. Para saan masulit pa rin yung nila. Yung double cheeseburger nila. 140 something to eh. Pag a la carte. Nakalimutan ko nang magkano yung double cheeseburger. Basta yun. So, okay pa rin double cheeseburger or yung quarter pounder. See you ulit guys. Bye! Bye! Mag-like, share, and comment mo na kayo. Lol! Bye! Ayan, dahil hindi makatiis, so eto ulit na yung video. 3 hours later. Hi guys, bali, hindi kami mapakali. So, kailangan namin tikman yung beef. So, yan. In-game ako. Pasensya na. Tikman natin ito. Ito yun. Wait lang. Fried. And so, tikman naman natin ngayon yung K-beef burger nila. 160 pala to. Yeah. A la carte. So, ayan. Merong burger. May itlog. May burger patty. Ano itlog? Okay. No, egg. Tapos yung kanina, parang coleslaw. Yung... Okay. It's lettuce. Tayo tayo dyan na So, excite. titikman. Oh. May cumin talaga. Ewan ko, baka gumagamit na ng cumin ng Korean burger. Ewan ko. Hindi ko alam yun. Hindi pa ako wala akong idea kung ano lasa ng Korean burger. So, tingnan natin. Amoy normal na. May kimchi pero andun pa rin yung amoy na normal na burger.
Bakit itim yung bun? Yun nga daw si Korean. Whatever. I don't know. Okay. Whatever. Ha? It's just a bun full of sesame seed. Okay. May bata po doon na nagpapa-cute. Hello! Eh? Isa ba? Okay. Para sa akin, parang alam mo yun, bumili ka lang sa kanto ng burger na may itlog. That's it. Tapos may coleslaw. Okay. Tulad na, di pa rin nagbabago yung sinabi ko kanina na kung if ever na mag-crave ako sa burger at nasa McDonald's ako, o-orderin ko ba yan? May better choices pa rin. You know? So, yun. Yeah. Ewan ko kung anong iniisip ng McDonald's dito, pero It's a miss for them. I mean, marami silang pinauso pero ito lang. Di ewan ko. I mean, ano bang meron sa Korean burger? Why is everyone riding on the Korean hype train? Diba? I don't know. Hindi pala isipan pa rin sa ano hanggang ngayon kung bakit nilalaro siya. But anyway, yeah, okay naman siya. It's just that Mahal lang siya. yeah, may kamahalan and sabi ko nga, may better choices. Kung gusto niyo ng mas nakakabusog na burger, may better choices kaysa McDonald's. Yun lang. Better yet, don't buy their burger. Bumili kayo ng rice kung gusto niyo mapusog. Mas okay yung mga rice meals nila. Yeah. Burger is mas beefy kasi yung patty ng ano eh. May McDonald's lang, ha? Sige. Like, mag-stay tayo sa sa menu ng McDonald's. Like, hindi na muna. Pero yun, sabi ko, okay din naman siya. Kung gusto mo mag-try ng bago, go. Saka na marami din yung sauce nila kasi nga Korean tapos saka na maanghang. Yun? Yeah. Kulang siya sa, alam mo, Spices. yung heat. Yung heat level niya, hindi ganun ka-alas. Pero okay na rin. Siguro kasi, syempre, kaya siguro hindi siya ganun kaanghang dahil may mga taong kada mo pusa, yung may dila ng pusa. Okay lang po yung anak namin. Ha? Okay lang siya. Ayan. Okay lang siya, ha? Baka sabihin, nagpapapansin lang. Sandali lang, anak! So, yun. So yun guys, duduktong na lang namin ito doon sa isang video para isahan na lang. Yeah. Bye!